DJ Rock Baticos, Toro sa Oro, Cagayan at 99 Ranch. What up? Ito nga pala Toro sa Oro, is the end of the week, make some fucking noise, yo! Yay! Panabong CDO, kasama ko pala. Special shoutout sa mga sponsors. Rap Type Battle Online. Special shoutout si Lumi. Salamat. Mr. G. Mr. G, diba? Sa mga... Musta G. Yeah, Salamat. Musta G, Salamat. 99 Ranch. Bagong release sa Mad Dog Clothing, Bullet Chick. Kung gusto niyo ma-order, search lang sa Facebook, Mad Dog Clothing PH. Accept sila shipping worldwide. Alright. Before that, Battle Museum, alright. Galing Pampanab, fresh from Panab. Pagpatay lang nagdala ng lisensya, ulong sa barang wala kang piyansa. Gusto maging artista kaya kapit ka sa bida. Pangit mang komento sa mga bagong kometa. O sige ito konkreto ang patama ko punyeta. Di kailangan lumapas sa pataman na talangka. Raw pagkasan ng bala baon na sa taba. Sa uwi o sige kami na ay nagsama. Kami bang talangka? Hahaha, ikaw bahala. Akong bars aka Scars. Ako ang dahilan kung bakit nagra-rhyme Scars sa bars. Kano, taas-taas mo na ito ang kuhan. Shoutouts ako ha. Sa Medria, first time na ako din. Shoutouts sa Lahing Sagrado, shoutouts kay Kuya Don B. Dub Saipos, kay Plax, sorry makakabakterya. Sa Siak Mansion, nakawaban na ako ron. Dota Family, kay Yonams, Batang Pandado 69. Sa Kalawakan Crew, nakasabay na mo karon. Sa Reality Clothing, ang mga sponsors, pinaka-the best get up in this era. And salamat kay Jansen o sa tanan ni Buo sa event. Let's go! Okay, special shoutout Don B. Para lang si Human Love, introduce yourself. Gusto ko ay morgue, lehitimong karapatan sa pagre-rebelde. Di nakadepende sa halay ng membro. Rebelyon sa impero na may pantas aristokratiko. Pampublikong kudita, disipilisado lalangawin ang ulo. Kung bulok ang pinuno, gobyerno. Ako si Tutankhamon, rhyme sa Sandayong Dago. Well, First round para kay Scars. Let's Yo! go! Maagang ribat, dumayo si Duterte, nagmaskara bilang rebelde. Pwes matagal itong tapos parang mauti sa Marawi. Pero, Yang King, alam mo naman yung pinunta namin dito, di ba? Dumayo si Genghis Khan, patyo sa yung king. Kasi di mo naman kayang humawak ng kontinente sa kalangunting prinsipe. Oo, steady ka lang! Ready na bang humawak ng matabang espada si King Arthur Mulafang? Sorry, pero di ka magiging yang King James. Kasi ramdam mo na yung deep it and fresh start. Oo, Gordon Hayward ka lang. Akong papatay sa King. Si John Wick back on mission na naman. Oo, ulit tong King. Pero tandaan mo na parating bugbog si Ice King kay Finn sa Adventure Time. Ako ang top sa food chain. Kasi itong King, Cobra'y pagkain na lang sa restaurant pag lalaruan ko lang tong King. Naging chessboard tong malawak na tanghalan. So what's up, King? What's up, King? Siguro pwede sa England. Pero knockout kay Pacman pagdating sa boxing. Build ng bars ko'y high level. Kaya patay si King Kong sa last part of the scene. O sige, gamit ng kanang kamay ko'y gagawin kitang hari. Pag tama ng right hook, ikay magiging planking. Airpods mo na mismo sa'yo, Simba, dito yayari. Oops! Naiba ko yata yung story ng Lion King. Pero alam ko yung iba, tinakuha yung scheme. Rap din niya po yan noon, Yang King. At ngayon, naging Tutankhamon na pero parehas lang din. Kasi si King Tut naging king in the age of 17. But fuck that trivia. Ang mapatay inyang age, doon lang kayo nagkapareho. Oo, doon lang kayo nagkapareho. Oo, misteryo yung pagkamatay ni King Tut. But in this battle rap, pwede ka nang maging testigo. Ako na yata si Howard Carter. Kasi parehas kaming naka-benefits na discover namin si Tutankhamon. At ikaw nga si Tutankhamon. Kasi parehas namin kayo na-discover na patay na at nasa looban ng kabaong. Pero magbibigay ka Tutankhamon. Ilalagay kita kung saan ka nararapat, ako yung paroon. Di na kailangan palutin tong mami. Kasi ito'y dying in, dito na ako lalamon.
Alam ko sanay kasi ni Shia o Tutankhamun, pero dessert ka lang ngayon. Oo, hari ka nung unang panahon, pero ngayon tigtakos na lang ka sa pastilapan ni Mudong. At sa laban yun ni Momay, huwag kay kang musulat, kagwang. Pero teka lang, pag-usapan natin yung mamaya, pasalamat yung binigay, 2 minuto lang. Oh. First round, Tutankhamun. Let's go. Game. Yeah, check. Scars! Malagim na pagdating sa trono sa oro. Lord! Sabay, pugot sa ulo. Ito ay dead on arrival. ISIS naghalawakbar sa terminal. Ito ay dead on arrival. O ipapasakay ka sa nadisgrasyang ambulansya. O, I see you. Dead on arrival. Cardiac arrest sa finish line. Ito ay dead on arrival. Kasi ako si Tutankhamun na pinaghalong Set at Anubis. Ito ay dead on arrival. Kasi sa pagsaksak pina-spiral, tagos hanggang spinal, hemorrhage, lahat ng vital punchlines ko ay kaliwang kamay ni Kenneth Lamar. My left stroke just went viral! At alam mo, parang ang tibo. Alam mo yung tibo? Titing mo po. Oo, mura kang tumboy kay mong dughan bugdo. Mas gahi pa daw sa imong uyab tong yang bildo nga bildo. O gibaylo kasi imong uyab nga maestra kay hilig siya magpakudlo. Tara laro! Dahil sa pagbangga mo sa akin ay sobrang tragic. Iiwan ang duguan itong anemic. Hindi mahagilap yung fingerprint. Sinerang biometrics. Below the belt ang paglagay ko kang scars. Parang nag-opera ng appendix. Kasi walang silbi ang car sa yung scars sa walang prenong disc track. Pag pinaliktad ko tong si Scar, papagulungin ko tong rocks. Papagulungin ko tong rocks. Utangin mo, papagulungin ko tong rocks. At lalagyan ko ng Scar. Mata mo, mahihirapan ka ng matulog. Ako'y new school na Mufasa. Si Scar aking hinuhulog! Scar aking hinuhulog at sa akin ka magsimba. Ako'y parang may logo ng Taogama. Ako ang Lion King. Parang may lie detector test si Tutankhamun. You can Lion King! Sa kagaguhan mong malaya, ha? Hindi ako believe! Kapuspala at mag-CPR! Tatadyakan mo sa dibdib! Tatadyakan mo sa dibdib! At papaikutin ka sa iri parang naglaro ng frisbee. Paputukan ka sa ace sa puwet. Magkapatid na Grimsby. Sunod-sunod na tutukan. At paano maalala pag binaril kong Tejabut nagka-amnesia? Sunod-sunod na putukan. Patay sa basement. Ginawa kang Sinita Blanca. Saan? Second round, Scars, bye. Yo! Rebat lang. O sige, ako yung cars na walang preno na dito papasada. Ako yung walang preno. So yung girlfriend mo, sinagasaan ko, siya'y aking sinagasa. Oh, what's that? Pero tol, yung laban yun ni Mamay, sa delivery ka lang naman. Pero pagdating sa content, makabuisip paminawon. Chat-chat ni Momay. Anak siya ba'y pasalamat daw ka ato na tayo wala siya'y panihapon. Oo, si Momay matamlay. Pero ganoon talaga ba'y? Si Momay parang zombie kung umaksyon. Teka, zombie? Ah, kaya pala! Nung si Momay, nung napasubo sa'yo si Momay sa sobrang liit ng utak mo ba'y si Momay na zombie na pasmuhan sa imuwa do? Pero bitaw, huwag ka magsulat ito. Grabe mo kapangit ka magsulat. Ikaw mo to? Ikaw to? Okay. Sabi mo kay Momay, utot mo lang siya. It means nagawid ng lubot ni mo karon. Sabi mo kay Momay, hokage ka. Asas! O na, yung madawat ang mga loyal na lalaki sa imo ni mo dong. Sabi mo kay Momay, babalik mo yung Yolanda sa Ormoc. Siguro mo abot ang panahon. Pero kay ni chat man sa mo si Jansen ma o karon ang ending nga mong grupo diri sa inyuhan ni Padong. Isa ka lang nerdong nagpapakasler.
Kasi di mo kinaya ang tama ni Momay. At ngayon gusto ka sa vape na masanay kasi gusto mong kalimutan yung mga ginawa ni Momay. Pues, suntok ko ay pipa. Tingnan natin ngayon kung kakayanin mo pa yung Momay. Don't panic, it's organic. Herbal, ibag ka sa akin ngayon. Ako'y upgraded na Momay. Pero, ang bugos mo yung bars, buwanga ka. Sige, magbigyan tayo buwanga ka. Okay, let's get these bars out! Tayo na kong tubig ah. Okay lang. Nakapanglulo mo yung larawan sa makabago na imahe. Leatherface in rap battle. Kung ikay naging cameraman, subukan mo sa akin kumuha ng angle, mga kamao ko'y magiging photobomber. Try to diss me, magiging Disney yung tawag kasi goofy itong maker. O baka mas sassy itong bunny kasi Looney Tunes yung picture ni Warner. Looney Tunes? Warner Bros. Picture? Di ba na-gets? Di ba nakuha ng mga brain cells? Kailangan pa bang iserve? Meron ba ditong waiter? Di na dapat dugayon akong shots. Dili, mangugat ako ang trigger. Ako ang bars and too much talk shit sa scars. Yung bibig nila'y magiging bibig na ni Heath Ledger. Welcome sa Wonderland. Welcome sa Wonderland na kung saan yung barko may bugbog si Peter Pan. Kay pawn shop lang, so kung di tatama yung right hand, makakatanggap ka sa akin ng second hand. Saan to? Papa sa larangan. Kasi sa rap battle ako'y batekan. Tol, in your own land, di ka magkakaroon ng homecoming. Kasi binugbog ko na si Spider-Man. Kahit di ako ang king, ako pa rin nagdadala sa ring, ako si Frodo. Wala nang apple-apple, corona nang mapapana sa ulo, pakisurrender ng trono. Sorry, Sak, pero in one punch lang siguradong mapapatulog ko ulit yung istang oro. 2 weeks lang yung preparasyon, pero too much na yon para sa isang week na tatapusin ko. Pero, tanong ko lang, itong na nga ako tagbatsoy sa digos, unta imong ninumduman. Pero teka lang, usapan natin mamaya, pasalamat yung binigay, daw lang minuto lang. Ay, nahari. Teka lang, doon ka mo. Yaw. Yun lang yun. Pinakamatinding bara mo na yun. Mura parang divisoria, barato ngayon. Maririnig mo anong klase. Barato ngayon. Patay ka sa psycho na wala pa nabuang. Di pwede sa asylum, wala pa nabuang. Imong pangalan di mailhan sa eksena, wala pa nabutang. Dua ka round sa agtang, dili bang-bang. Kasi tostado kong may balat sibuyas na may tengang kawali sa malangis na dilang pangungusap. Kukunin bawat laman at sangkap para sa isip mahagilap. O kasi kain to! Pag sinabi kong ako sa iyo'y nakipag-usap, gagawin ka lantang gulay, di na makapag hanap buhay. Puputulan ng pulso, di na makapag hanap buhay. Walang kuryente sa ospital, di na makapag hanap buhay. Kukunin mata ni kamatayan, di na makapag hanap buhay. Kasi ako search and rescue na hitman. Ganyan ako maghanap buhay. Ikay aktor paglalamayan sa eksena ng Final Destination, sunod-sunod na patayan. Ganyan ako maghanap buhay. Ganyan ako maghanap buhay. At huwalang binigay, kaya di ka matanggap ng tunay. Ilalagay ka sa hukay, tapos lamang loob mo ay gagawin mong hukay-hukay. Gagawin mong ukay-ukay at sa pag-uwi, munang panabo, meron akong pabaon at pasalubong. Bubugbugin ka sa lamay sa loob ng ataol. Yun ang ibig kong sabihin ng baon, pasalubong! Ganyan ako magbanat ng buto. Parang naging ISIS, ay parang naging terorista si Donaire, taga-banat buto. At papainumin ka ng muriatic acid para malaman ng nasa loob ang kulo. Pag ginilitan ng liig tong si Scars, doon mo lang mararamdaman ang lukso ng dugo! Sa... duga! Third round, para Scars. Lukso ng dugo! Sabay. Pero pre, grabe ka, ayos kay Todong. Pero, yung girlfriend niya, yung tinira ko, yun yung tawag sa, tinira ko pagbugbog, yun ang tawag sa pasa
Basta to? Basta lubong! Pero pre, sige, let's play! Talking some real shit! Ito ba ito? Real talk ni pre ha? Real talk ni pre. Oh, this is talking some real shit. Tanong ko lang. Ito nga ako tagbatsoy sa digos. Anong ako namayad sa kauban mo? Oh, pug kay ko ato. Huwag niyang pagpamintas akong amigo akong puno pagpamintas akong amigo akong batsoy mo to nauwasan ko. FYI ako nagbayad sa batsoy mo. Grabe ka kansi kapalas. Pero wa ko na kansi, wa ko na sayang sa akong tapal. Mas nakansi ko kay gisukar na akong batsoy sa bus. Pero bitaw. Tanong ko lang, paano ka naging hari? Kung takot kang sumakop ng ibang teritoryo, nakukontentong lumaban sa kanyang bakuran kasi pag ito'y dumayo, siguradong kulatado. O, sa CDO ka lang lumalaban kasi dito, pag nagiinit na siya sa laban, sigurado na yung luto. Isang hari na siya lang may alam kasi yung kaharian sa kahon lang nakatago. Paano ka naging hari? Kung in the first place, si Steve na dahilan ng movement ng grupo nyo. O, kung wala ang kanyang endorso, di kayo makaka-perform sa DVO o kahit man lang makadayo. Ha? Kung wala ang kanyang plano sa kultura, di ka aasenso. Wakay buot na hari. Hari ka? Pues hari-harian ng ako. Ha? So paano ka naging hari? Kung buhay rich kid ka lang, puro dobi at bato. Panebisyo pa si Gago, pero ang pagkain ng anak niya ay halos galing pa sa kanyang nanay yung sustento. O, may pamangitan tarong na trabaho at yung aksidente mong anak dapat mong mapatapos. Nakakatawang 2 tao na nga lang ang nasa loob ng iyong kaharian pero di mo pa mabuhay ng maayos. So paano ka naging hari? Kung yung titulo na hari ay kabaliktaran ng pagkatao mo, oo, mabagsik ang iyong pangalan pero pag sinilip yung katotohanan, layo ra ka sa tinuod bugo. O siguro, di ba siya ng pera ng magulang para maging hari? Pero ano bang sinasabi ko? Alam mo sa isip mo, sinasabi mo na ano bang paki ko? Well, sigo lang. Pero ang punto ko, bago ka mamuhay bilang hari, mamuhay ka muna bilang taong matino. Pero di ko dinidis pamilya mo. Di yan kaya ng konsyensya ko. Di ako katulad ng iba na malakas mang bastos ng girlfriend at pamilya. Di ako desperadong manalo. Pero lahat ng umalaban sa akin desperado, lahat pinalo ko. Proud akong nakarating sa ganitong estado na walang inaapakang ibang tao. Pero tol, suko naman jug ko. Suko naman jug ko ba yun? Sumbagay na lang ta! Parang lingaw ta. Sumbagay na lang ta. Try sa akin makipag-eye contact. Sasampalin ko yung mukha mo sabay. Sampal sa'yo back to back. Crack yung backbone yung tunog ay parang pop ng bubble wrap. Uppercut sa upper part. Pag natamaan ng pocket pack, ikay shuttlecock. Pack in this part, fuck up yung impact, wak yung get up, naging kapis yung match up. Dito easy kasi naging big bitch to sa combat. You smell something fishy ha? Pero malas lang kasi di big fish ang nasa lambat. Pero seryoso to lang, seryoso to. Sa Cagayan, saludo sa inyong tanan. Kasi isa sa mga pinakamalaking nag-aambag sa kultura ay sa CDO nakaloob, naging inspirasyon. Kaya kami dumadayo, nakapunta ng Jensan, Digos, Santa Cruz, Katapawan, at ito na yung sunod. Naging malakas yung loob. Aaminin kong sarap battle ngayon, dalawa lang yung pangarap ko. Ang makabattle sa CDO at makabattle sa flip top sa naiika loob. At ngayon, nakabattle na ako sa Cagayan at wala nang iba pang dahilan, Lord God, unta flip top na ang sunod. Pero ngayon nakarinig kayo sa akin ng bars, jokes, wordplay, bulty, and real shit para sa gagong yan. Wala akong pakialam sa boto ng hurado, magpasalamat ka na lang kasi yung ibinigay 1 minuto lang. Ako ang bars, aka Scars, ako ang dahilan kung bakit nagra-rhyme yung Scars sa bars. Thanks. Last round, magkakamon. Gusto pa mga flip top. Gusto kayo mong lubot, mabuwak. Di ka pwede sa flip top, wak! Gusto ko na real bars? Ha? Pa-platter ka!
panahon at dilubyo. Hinalo ko sa metaphor. Walang pag-asa tong taga-Panabo. Disaster ko, G-Storm! Kasi walang justisya sa liga, walang S sa pangkat. Lalagyan ng S-car sa dibdib. Si Doomsday ang sumaksak. At kada turo may babagsak, bawat daliri may ray gun. Matinik na pang hampas ang hawak. Baseball bat ni Negan. Baseball bat ni Negan. At pag uwi, mo'y nagkatulo. Yun ay karma is a bitch. Lalagyan ng uprising logo sa noo. Nagmano ka sa Iron Fist. Nagmano ka sa Iron Fist. At biyak, inilog. O gagawin panok nyo sa Panabo, gagawin kong bihag talunan. Kasi Panabo, dudugtungan ko ng NG, lalagyan ko ng krus. Ako ang Kristo sa sabungan. Ako ang Kristo sa sabungan at mababaliw to pag uwi ng Panabo. Mababaliw to pag uwi ng Panabo. Langapin mo ang scar sa mukha. Harap sa salamin si Maria Labo. Harap sa salamin si Maria Labo. Oh, di na mapuga. Baho ka o duga! Ay, make some fucking noise, boy! Yo, Tornong sa Oro, CDO versus Davao. Tutankhamun versus Cars, bay, putang ina, grabe ka kusog na battle, bay, make some fucking noise! Respeto sa duwa, pero kailangan yun ay mo daog. 5-0 para kay Scars. Pagkamon kay Jansen. Shoutout sa tanan smoke out na ta. Sa kay Yonams sa Kalawakan ni Crew. Snub ka psychedelic o ka dosage o ready clothing kung mukuha mo kuha ka Gerald Aguera. Thank you.